change, walang haul na mangyayari ngayon. Saging muna. Tagal ko na hindi nakakain ng saging. Ano ba yun? Saging? Sarap. Kakagaling lang namin sa grocery. So, ipapasok ko na lang yung mga ano natin guys, yung mga bags natin. Ang bibigat. Say hi, Michelle! For a change, walang haul na mangyayari ngayon. Hindi kami nakapunta sa mga Asian stores, guys. Yung pinuntahan lang namin talaga is yung pinakamalaki na grocery. Pinakamalaki talaga. Kung saan kami bumibili most of our groceries. Yung mga Asian store, Filipino, hindi kami nakapunta doon kasi medyo late na kami nag-grocery. So, yan. So, we're preparing pala, guys. Namili kami kasi tomorrow, we're gonna have parang, first celebration sa New Year kasi we never got the chance na parang i-celebrate talaga siya ng bongga kasi nga most of us are working the next day na morning shift pa. Parang like welcome and then after that kain and then uwi agad. So hindi talaga siya, na-celebrate ng maayos. So nag-invite si Joy sa atin. So pupunta tayo sa bahay nila tomorrow. So we're gonna pledge barbecue. Of course, sobrang nakakamiss yung barbecue. First barbecue natin this year. And medyo matagal ko na din. This past few days, parang gusto kong talagang kumain ng barbecue. So, magba-barbecue tayo. And then, I'm gonna make puto cheese. O, diba? May nag-request na puto cheese. So, magpuputo cheese ako tomorrow. Yan nga, kaya namili tayo ngayon. Para wala na tayong gawin masyado tomorrow. Prepare na lang sa food. And, yeah. Arrange na muna natin yung ating mga pinamili. Meron tayong dito. 1, 2, 3, 4, 5. 5! So, parang nakakaano na hindi ako mag-haul. Pero, yeah, for a change naman. Yung lipstick ko pala ngayon is different. Lagi ko talagang ginagamit is yung VT Cosmetics na what's the shade of that? Para basta red siya. This one is from MAC na Mirror. Parang naninibago ako na ganito yung shade ko kasi lagi akong on the red side. Yeah. Arrange muna tayo, guys. My gosh! Gabi pala yung edit ko kanina sa Noche Buena. Like, 1 hour and 46 minutes talaga yung vlog, guys. And then, now, it's 35 minutes. Pero kailangan ko pa siyang i-recheck again. Kasi sobrang haba talaga. Grabe talaga yung saya namin doon. Kailan mo ito? Isa 1 kilo. 3, 3, o 4. Okay. Yeah. So, alam niyo ba yung gagawin namin tomorrow? Dadalhin talaga namin yung grill namin sa bahay nila, Joy. So, wala silang grill doon. Dadala kami. Pero okay lang kasi neighbors lang naman kami lahat. Medyo excited ako kasi nakakamiss na sinugba. And I'm so happy as well. Nakabila ako ng baking soda, baking powder para sa ating baking. Hindi na nato kaunin na. Na po yun? Wala naman yung guard, dear. Dear, wala yung guard, dear. Saging muna! Tagal ko na hindi nakakain ng saging, babe. Sarap naman yung saging. Uy, paabot sa Tita ng kalso gagawin. Namili din pala kami ng mais for tomorrow para sa barbecue kasi masarap talaga sila in combo.
yung temperature pala ngayon guys, is sobrang init talaga. Like, anong temperature? Do you know, Michelle? Basta sobrang init talaga kanina guys. Hindi talaga namin ma-explain. Like, super. So, andito lang kami sa bahay. Naligo kami. Gusto sana namin mag-mall-mall. But I was editing earlier. But so, yeah, it's very humid. So, meron akong gagawin ngayon. This is really good. Especially sa summer. And this is healthy as well, guys. This is good for detox. So, gagawin ko to siya. I've done it before. Pero sobrang tagal na. Sa previous house pa lang. And si Michelle din gumawa nito. Like, that was a month ago. And dahil marami tayong cucumber at saka lemon, might as well do cucumber and lemon drink. So, napaka, nito guys, refreshing. Naka-slice na yung ating cucumber at saka lemon. Ganyan yung itsura. Look at the lemon, guys. Wow, gosh. But, before that, let's just cook rice, guys. Andito na yung rice natin. Kasi si Michelle, nagsa-start na din siyang magluto. So, might as well cook the rice now. Itong effort sa pagpanindot sa akong video ang tao. Let's do this. Ano lang guys to. So, chinop ko lang para easier siya i-blend later. So, ano lang to siya guys. In one whole cucumber na medyo medium size, I would say. Lagyan lang natin lahat dyan. Maganda kasi to kasi pang detox. Actually, yung iba, ito yung ginagawa nila na drink, especially they're trying to lose weight. Meron tayong lemon squeezer dito. Oh my God. Yung smell ba ng lemon ba? The acidity of the lemon. Nice. Depende lang talaga sa inyo kung ilang lemon yung gusto nyo. But dito, probably, ang gagawin ko is dalawa. And then, the rest is, isa-slice ko na lang. You just put it on the, yung tip sa tip sa glass. Or, yeah, isa-slice ko lang to ng sobrang nipis yung iba. Squeezing the juice out. Yan. So, you just put brown sugar. Brown sugar yung nilalagay namin. So, lagyan natin ng brown sugar. 1 spoonful muna. Alright? 1 spoonful of sugar. Then, lagyan din natin ng konting water para easier siya i-blend. Then, i-blend na natin. Gagawin natin, iti-taste na natin, of course. Nagluluto pala si Michelle sa likod. So, medyo maingay yung ating vlog. Kayo na yung bahala, guys, kung ano yung nyo. Kung gusto nyo bang lagyan ng more sugar. Lagyan natin ng more water. So, yan na yung drink natin. So, isi-serve ko siya later na lang kasi nagluluto pa si Michelle para maganda yung pair ng ating ulam ngayon. Pakita ko din yung ulam later din. So, prepare lang natin yung drink. Yum.
Yan na yung drinks natin. Siguro lagyan na natin ng konti kasi para puno. So, yan na yung healthy drinks natin. And then, ito yung ulam natin. Gawa ni Michelle. So, miswa siya na may, bola-bola. Or meatballs. Diba? Ang sarap, guys. Crappy siya. Namiss ko na to yung mga ganito, oh. Oh, sarap. Oh, yan. Very random. Kakain tayo na nagba-vlog. Medyo na-miss nyo na daw tong mga random kainan namin ni Michelle, eh. Kaso lang, hindi pa kami nakakapag-mukbang talaga. Kasi, medyo busy talaga. Tula din ang naagoy. Wala din na tula. Ah. Uy, ang bango. Alam niyo naman, guys, gustong-gusto ko yung miswa. And alam niyo naman kung gaano kamura lang gumawa ng miswa. Ganun lang yung mga ko. Simple joys in life lang talaga ako, guys. Sarap. Eat it with a meatball. Imagine nyo, miswa lang. Yung miswa, I think, mga 3 pesos lang ata yan. At saka sardinas. And then, kailangan mo lang ng onion at saka garlic. Yun lang. And then, spring onion kung gusto nyo. Ang sarap na. Mura na. Eto, nilagyan with a twist. Nilagyan namin ng meatball. Ang sarap. Kaon yung tarong day. Kaon yung tarong day. Gutom na din kasi ako. Ang init ng meatball. Pasok sa dahil. Pamilyon siya. Sila na. Namnang ko ni ginaling ra. Pero, patola ang mix, no? Ano sa patola? Ang green nga marag cucumber pero dili. Dili sa repolyo. Ay, gotcha. Oh, dili na opo. Ay, ano na lang, Michelle? Mag-topic tayo, Michelle, while eating. Sure. Topic ano din. Ano ba? Yung pinaka-heated topic as of this time is yung, yung namatay na flight attendant. What can you say about that, dear? I don't know about that. You don't know? I know but I haven't heard. Yeah. So, yung nalaman ko, guys, I think alam niyo naman lahat, na parang nagsalubong sila ng New Year, andun sila sa hotel, isang hotel. And then parang ini-expect na babae na isa lang na hotel, pero 2 room pala yung na-reserve sa hotel. Basta yung kilala daw niya is 4 lang. And then, all of a sudden, nagdatingan itong parang friends of friends na naging 12 na daw sila. 12 or 11. Daw pinagtripan yung babae na may minix sa drinks niya to the point na parang nag-pass out siya. And then, yung theory nila is, na-overdose or pinatay siya kasi ang dami niyang bruises at saka ni-rape pa siya. Diba? Kasi ang dami daw niyang bruises sa kamay, meron siya mga scratches, so yun daw yung nila theory. Pero wala pa namang formal na autopsy na lumabas kung ano talaga kinamatay niya. Pero yun, nakakatakot siya, no? If you think about it na parang mag-happy-happy ka lang, salubungin mo yung New Year, and then, ay mamamatay ka pala on that day, na ini-expect mo na saya-saya lang kayo. Kaya, medyo binasa ko siya kasi, kawawa kasi, ang family, everyone that's involved talaga. Kawawa yung mga pamilya nila. But yeah, that's what's happening in the Philippines. Yan yung pinaka hot controversy or news sa Pilipinas.
Tayo talaga guys, lesson dyan is mag-ingat talaga tayo. Mag-ingat sa mga pinagagawa natin sa buhay. But of course, feeling ko naman, whatever is meant to happen, is meant to happen. May it be a lesson for everyone na mag-ingat talaga tayo. Yung mga drugs na yan, ay naku. They will do you no good. Totoo. Pwede ka namang maging masaya. Pwede ka namang mag-drugs. But the thing is, surround yourself with people that you can trust. Yun talaga. Never be in a situation na parang hindi ka secure sa self mo. Because you're surrounded with people na hindi mo kilala or strangers. Before ka gagawa siguro ng mga ganyan, if ever man talaga na gusto mo talaga siyang gawin, might as well make sure na nasa tamang environment ka. Alright, Michelle? Yum, yum, yum! Sarap. It's so refreshing talaga. And then yung acidity ng lemon ba, mafe-feel mo, parang nababalance din siya ng cucumber. Sarap na combo. Then konting tamis, tas ice. Sana na ganito. Salt. Sana na ganito tayo kanina. No? No. Yung tipong ang init kanina na sobrang mainit na din yung ulo mo. Kasi napaka-humid. But yeah, ganito lang pala yung gawin natin, but sobrang init. We're eating sabaw and it's so init.